Good morning guys. Bagong napos naman tayo. Nagka-charge lang siya. Ayan. Pero ayaw mag-power. Ibig sabihin sila yung power switch. Ayan gagawin natin to. Guys. Madali lang ito. Okay lang yung maingay. No problem yun. Hindi lang to guys. Marami dito ang titinda guys. Oh. May palamig. May ice cream. Guys, kung gusto nyo magpalamig guys o bumili ng ice cream meron tayo. Dito lang sa aming munting tahanan kay Aim Store Sanara Street ISG, tapat lang ng court. Yan guys, hindi lang cellphone ang pinagbabalahan natin, lahat kung anong meron.
madali lang guys. Huwag niyong kalimutang suportahan guys ating mga bagong video para updated tayo sunod pa natin mga upload. Salamat.